Ang lalaking nakaligtas sa dalawang pagsabog ng atomic bomb. Ang kwento ni Tsutomu Yamaguchi. Isang atomic bomb ang bumagsak. Dapat wala nang makakaligtas. Pero si Tsutomu Yamaguchi nakaligtas sa dalawa. Oras nang bumalik sa nakaraan. Welcome sa Shadows of the Past. Agosto 6, 1945, Hiroshima. Isang ordinaryong umaga. Ang araw ay sumisikat, ang mga tao ay abala sa kanilang gawain. Ngunit sa isang iglap, isang nakakasilaw na liwanag ang pumuno sa kalangitan. Sinundan ito ng isang napakalakas na pagsabog. Si Yamaguchi, isang inhinyero, ay tumilapon sa lupa. Nasugatan, nasunog. Pero buhay. Pilit siyang naglakad, naghanap ng tulong, at sumakay ng tren pauwi sa Nagasaki. Akala niya, ligtas na siya. Pero 3 araw lang ang lumipas. Habang nasa opisina at kinukwento ang kanyang sinapit, isang panibagong liwanag ang bumalot sa lungsod. Hindi dapat tamaan ng kidlat ang isang tao ng 2 beses. Pero ang tumama kay Yamaguchi, mas matindi pa. Kabataan at buhay ni Yamaguchi bago ang digmaan. Si Tsutomu Yamaguchi ay isinilang noong 1916 sa Nagasaki, isang tahimik na lungsod sa Japan. Lumaki siya bilang isang masipag at matalinong mag-aaral. Sa kanyang paglaki, nagpakita siya ng husay sa agham at teknolohiya, kaya't pinili niyang maging isang inhinyero. Nagtrabaho siya sa Mitsubishi Heavy Industries, isang kumpanya ng paggawa ng barko at makinarya. Dahil dito, ipinadala siya sa Hiroshima upang magtrabaho sa isang proyekto noong tag-araw ng 1945. Hindi niya alam na sa loob lamang ng ilang araw, makikita niya ang isa sa pinakamadilim na kabanata sa kasaysayan ng mundo. Agosto 6, 1945. Ang pagsabog sa Hiroshima. Handa nang umuwi si Yamaguchi matapos ang 3 buwang pagtatrabaho sa Hiroshima. Habang naglalakad pabalik sa daungan, may napansin siyang kakaiba sa kalangitan. Isang eroplanong B-29 na mabagal na lumilipad. Eksaktong alas 8:15 ng umaga, bumagsak ang atomic bomb na tinawag na Little Boy. Sa isang iglap, nagdilim ang mundo. Isang nakakasilaw na liwanag ang pumuno sa kalangitan. Kasunod ng isang napakalakas na pagsabog. Si Yamaguchi, na wala pang 2 milya mula sa sentro ng pagsabog, ay tinapon ng hangin. Ang kanyang katawan ay nasunog. Ang kanyang eardrums pumutok. Nang magkamalay, bumungad sa kanya ang isang impyerno. Mga gusaling gumuho, apoy na bumalot sa lungsod, at mga taong nasunog ng buhay. Ang init ng pagsabog ay mas matindi pa sa araw. Ang mga tao sa paligid niya ay naglalakad na parang mga multo balot ng abo. May nasunog na balat na natutuklap mula sa kanilang katawan. Sa kabila ng matinding sakit, nagpumilit siyang tumayo. Naglakad siya sa mga lansangang puno ng bangkay. Hinahanap ang kanyang mga kasama. Natagpuan niya ang 2 niyang katrabaho na nakaligtas din at sama-sama silang nagpunta sa isang shelter upang magpahinga. Ngunit isang bagay lang ang nasa isip ni Yamaguchi: makauwi sa kanyang pamilya sa Nagasaki. Ang biyahe pauwi sa Nagasaki. Sa kabila ng matinding pinsala sa katawan, naglakad si Yamaguchi patungo sa istasyon ng tren. Isang himala na may gumagalaw pang tren sa kabila ng matinding pagkawasak ng Hiroshima. Sumakay siya, halos hindi na makakilos dahil sa sakit. Habang umaandar ang tren palayo sa lungsod, tinanaw niya ang makapal na usok na bumalot sa Hiroshima. Akala niya, ligtas na siya. Ngunit ang mas matinding trahedya, hindi pa nagtatapos. Agosto 9, 1945. Ang pagsabog sa Nagasaki. Pagdating sa Nagasaki, agad siyang nagpunta sa ospital upang magpagamot.
Kahit mahina pa ang katawan, pumasok siya sa trabaho sa Mitsubishi. Pinilit niyang ipaliwanag sa kanyang amo kung ano ang nakita niya sa Hiroshima. Isang bomba lang ang sumira sa buong lungsod. Aniya? Hindi maaari. Sagot ng kanyang amo. Walang bombang ganyan kalakas. Bago pa siya makasagot, isang nakakasilaw na liwanag ang pumuno sa silid. Eksaktong 11:30 ng umaga, bumagsak ang pangalawang atomic bomb, tinawag na Fat Man, sa Nagasaki. Sa ikalawang pagkakataon, muling nalibing si Yamaguchi sa gitna ng isang pagsabog. Mas malapit siya ngayon, lampas 1 milya lang mula sa sentro. Ang kanyang mga sugat sa Hiroshima ay muling nasunog, pero muli siyang nakaligtas. 2 atomic bomb, 2 lungsod, iisang tao. Pagbangon ni Yamaguchi matapos ang digmaan. Pagkatapos ng digmaan, matagal na nagkasakit si Yamaguchi dahil sa epekto ng radiation. Nagkaroon siya ng matinding lagnat, nalagas ang kanyang buhok at madalas siyang nanghihina. Ang mga sugat niya ay hindi agad gumaling, pero sa kabila ng lahat ng ito, patuloy siyang lumaban. Nagbalik siya sa kanyang dating trabaho, pinilit na itaguyod ang kanyang pamilya at nagpatuloy sa normal na pamumuhay. Sa loob ng maraming taon, hindi siya nagsalita tungkol sa kanyang pinagdaanan. Ngunit habang tumatanda, napagtanto niyang may mahalagang mensahe siyang dapat iparating sa mundo. Naging aktibo siya sa paglaban sa paggamit ng nuclear weapons. Ginamit niya ang kanyang karanasan upang ipakita ang tunay na epekto ng atomic bomb, hindi lang sa sandaling pagsabog, kundi sa mahabang panahong paghihirap ng mga biktima. Bago siya pumanaw noong 2010, nagbigay siya ng mensahe. Ang mga tao ay hindi dapat gumamit ng atomic bomb laban sa isa't isa. Dapat tayong matuto mula sa aming sinapit. Aral mula sa kwento ni Yamaguchi. Ang kwento ni Yamaguchi ay isang patunay ng tatag ng tao. Sa kabila ng 2 trahedya, hindi siya sumuko. Patuloy siyang nabuhay, lumaban, at ginamit ang kanyang boses upang ipaglaban ang kapayapaan. May 3 mahahalagang aral tayong matutunan mula sa kanya. Ang digmaan ay nagdudulot ng matinding paghihirap. Ang paggamit ng atomic bomb ay hindi lamang sumira sa 2 lungsod. Ito ay nag-iwan ng trauma sa libo-libong tao sa loob ng maraming dekada. Ang buhay ay mahalaga. Sa kabila ng trahedya, pinili ni Yamaguchi na ipagpatuloy ang kanyang buhay at gawing inspirasyon ang kanyang karanasan. May kapangyarihan tayo upang baguhin ang hinaharap. Sa pamamagitan ng edukasyon at tamang desisyon, maaari tayong matuto mula sa kasaysayan upang hindi na ito maulit. Ngayon, nasa ating mga kamay ang susunod na kabanata ng kasaysayan. Mahalaga na patuloy nating alamin ang nakaraan upang hindi na maulit ang parehong pagkakamali. Ang Hiroshima at Nagasaki ay hindi lamang kwento ng digmaan. Ito ay kwento ng mga taong nagdusa, lumaban, at nagsilbing paalala sa atin. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Salamat sa panonood hanggang sa muli.